evening, guys. Tomorrow we're traveling for a trip. Yay! Are you excited? Yeah, because it's a surprise from Daddy. It's a surprise from Daddy. You know where we will going? Yeah, Where? we're going in Bacolod. Hindi pa alam ni Caris. It's a surprise. So, ayun nga. This is a surprise for Caris. Saan ka mag-ride, Riz? Sasakay siya ng airplane. Ang alam niya lang, sasakay siya ng bus. And they're going to somewhere. So, this time, nasa airport na kami. And, while waiting for the flight, nagstay muna kami sa isang restaurant. Hindi muna kami nagpasok doon sa departure area para hindi niya alam na airplane pala yung sasakyan niya. So, that time, she is doing her TikTok. Ayan. Wala talaga yan siyang hiya sa ibang tao. So, ayan. Sumasayaw siya. You're dancing here? Yes. Yes. So, nandito si Caris. And that time, alam niya na sasakay siya ng airplane kasi pinakita ko sa kanya yung airplane. So, nung nalaman niya, ayun, nag-umpisa na yung mga questions. Kung kailan kami sasakay ng aeroplano, what time kami aalis, what time kami papasok. Ano ba yung mga tanong, Riz? Marami? Yun, marami siyang tanong. Until pumasok na nga kami sa aeroplano. You go with Daddy. Yay! I didn't still know we're riding our airplane, and now I know we ride our airplane. Wow! Yun na nga. Nung nasa loob na kami ng aeroplano, ang curiosity niya talaga really came out. Yun, tiningnan niya lahat ng parts inside the airplane, binasa niya lahat ng pamphlets, ng lahat ng nakasulat doon. Tingnan niyo dyan mamaya. Ang saya talaga ng reaction ni Caris kasi nga yung parang one in a lifetime kasi first time experience niya talaga to inside the plane. So, during the turbulence, kasi nga maulan ang araw na yun, maraming clouds, so shaky talaga yung aeroplano. That time lang siya natahimik. And when the turbulence stopped, ayun, nagumpisa na naman siya sa mga questions niya, nagbasa siya ng mga pamphlets nga, inisa-isa niya yun. Sabi niya pa nga sa akin, Mama, bawal po daw mag-smoke, bawal po daw mag-cellphone. Until, dumating na nga kami sa Bacolod City. Ay, last na. Where's Daddy? Your Tito Rally. How's your first day? How's your flight, Carrie? Flight? Wala. Gusto mo yung surprise ni Mama at ni Daddy sa'yo? Yes. Ano yung natakot ikaw sa airplane? Wala. Wala ikaw natakot sa airplane? Ano yung most exciting doon sa airplane? Going to the Bacolod. No, the most exciting part doon sa airplane. Hindi ikaw natakot sa shake? Sabi mo kanina sa akin, natakot ka sa shake. Mom, Daddy, I don't have a pillow. Whoa. Nag-say thank you ikaw kay Mama at kay Daddy. Nag-close eyes lang ako. The next day, sinundo kami ng pinsan ni Richard. So, papunta kami ng Iloilo City. Uy, nabi clutch? Oo, maglong drive. Ay, kay gawat ko. Oo.
Passenger, pasakay lang, deliver. Pasero lang? Oo. Oo. Lalo na kung traffic wrap, Sabat ng Oo, mula na galing ako mag-clutch. So, dire, okay pa man ang traffic. Okay. Mermaid? Yes, maybe. Mermaid live in a dark water, and in deep in the dark water, and there's a shark. Oh, friends sila ng shark. So, ayun nga, sumakay kami ng isang malaking barko or tinatawag nila na fast cat. Maganda siya, malaki. From Bacolod to Iloilo City. It is more or less 1 hour and 15 minutes ride. It's a very smooth ride lang. We're here at Iloilo City! Yeah! May minimum. Caris. Siyempre. Pila minimum. Sa akin. Si Tito man ang gagamit. Ari na din ang isa kong kamontero. Ang pick-up order ko mga grills siya, sugal, pang-islan ko.
have a very memorable experience dahil sa mga seafoods na to. So, after nga namin kumain ito, after 2 days, yun sumakit yung tiyan, nagtae, yay! Na-encansyo kasi nga ilang balde ng talaba yung naubos namin. Yun nga, nung papunta kami ng hotel namin, I was very amazed with the beauty of Iloilo City. Dahil doon sa mga old churches, sa mga old buildings nila. We are very thankful sa pinsan ni Richard, who is Kuya Radi, because nilibre niya kami sa isang hotel. So, hindi namin ina-expect talaga na ililibre niya kami sa isang hotel. So, this is the Zuri Hotel, kung saan kami tumira for 1 day sa Iloilo City. Kahit 1 day lang kami nagstay sa Iloilo City, masasabi ko talaga na ang Iloilo City is a progressive city. Dahil nga it is a combination of a modern and a historical na city. Kasi because of the churches, mga old buildings nila, and combined with the modernization natin ngayon. Thanks for watching. Bye!